Let's go on. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ako nang dako ba? Ah, mani. Asa? Yun na. Kani. Ayun. Murag kan, bawas ka munggal.